Dad, sige na. Hi guys! Kumusta kayong lahat? Kami po ay maglalaro na naman. Magbabanding na naman po kami. So kasama na naman po ang aking mga tropa, repa pips, mga tropa. Kami na naman po ito. So ang lalaruin po namin ay spin the wheel. Sige, sige. Try natin. Hindi pwede siyang iganyan. Diba? Ay, sorry. Wag, Ramses! Ganyan po yan. Oh, ayan mo. Layout. Hindi siya pwede. Wait lang ha. Kasi kaya rin yung artist to. Panood ko muna. Wag muna. Ay. So, ayan. Maglalaro tayo ulit. Ano pala nakagano'n? Kasi nakagano'n. Isa lang nakakita. Hindi po. Listen, babe. Yan. So, ito po ang aming tawag dito. Ano yan, Dad? Spin the wheel, di ba? So, meron po kaming, ayan, kalamansi. Tapos, meron kaming Headband. dalandan. Headband. At saka kiat-kiat, mango, tapos ketchup, at saka yung salad. Buksan mo nga anak yung salad, dali. Hindi ganyan. Hey! Kasi ito yung buksan. Dito, ganun, oh. My goodness. Tandaan, sige. Sige na. Ayan, buksan na natin. Para hindi tayo mahirapan mamaya. Tanggalin mo na. So, ayan, may salad, tsaka may rice, tapos may headband. So, tapos mag-spin the wheel tayo. Asan na dad? May pagkalan. Uy, kumusta? Oo nga eh, lapit na. Oh, balik muna, hindi yan. Yung kanina muna. Oh, copy of what you eat. Maglalaro na naman kami. Mangungulit na naman kami. Asa na? Kumusta kayo? Shout out dyan sa mga friends ko. Magkukulitan na naman. Thank you, Rainier. Thank you. So ito, maglalaro kami ng spin the wheel. Kita niyo ba guys? Ayan. So, copy of what you eat. Example. Ang example po dito ay i-spin tapos kung ano pang matatapatan namin, yun po ang kakainin namin or yun ang gagawin namin. Okay. Oh, go dad. Paano mag-landscape? Di ko kasi alam, gusto ko i-landscape. Paano yung landscape kaya to? Ha? Grabe talaga siya. Hindi ah. Ikaw nga dyan eh. Blooming ka. Okay. Hindi ko alam paano i-landscape to. Sige nga, Dad. Spin na. O anong gagawin mo muna? O ayan. Sinong mauuna? Ay, ako ang mauuna. Tapos, ba't may payment? Uy, grabe siya. Hindi ah. So, ako daw mauuna. Ano kaya? Ay, hindi makita. Saan na? Ay, swerte! Kain kalamansi! Kakain ako ng kalamansi. So, ito. Ako na. Ito po ang kalamansi namin. Ayan. Kakain ako ng kalamansi. May sabit na.
May kasamang buto. Okay, tapos na ako. May batakin. Kay, sinong susunod? Ako. Yan ako. Ramses ako, di ba? Si Ramses. Bingo yan, bingo. Ano kaya ang sa kanya? Bingo. Challenge. Nababasa ba ko? Nababasa ba? Guys? Pitik Pitik sa ears. Pitik sa ilong. Ay, pitik sa ilong. Pitik sa ilong. Ayan, pitik sa ilong. So, si Ramses po ay pitik sa ilong. Halika dito. Laki ng ilong mo. Ay, wag na ito. Oh. Pitik sa ilong. Sana ako naman Ang susunod. Ayun! Ako! Si Jade. Daddy yan, mama. Ito po si Jade. Oh, nagtatatalon na. Ano kaya? Spin the wheel. Spin. Yun, eating mango pa. Pikit sa isang mata. Pikit daw sa isang mata for 2 minutes. Pikit sa isang mata for 2 minutes. Isang mata lang. Gatay mo lang dito yung ano. Tawa ka dyan. Ilang minutes na? Wala ka. Naglalaway tuloy ako. Nakakalaway nga naman yung yung kalamansi. Di ba, pag uwi mo, marami yan. Marami kang makakain dyan. Okay, ang susunod po ay si... Ay, ako na naman! Guys, lugi ako dito. Wala ako pa na si naman. Daddy. Spin the wheel. Sana hindi mango. Anong matatapatan ko? Kilikili, kilikili yan. Kilikili. Pikit din. Pikit ang isang mata for 2 minutes. So, pipikit ko po ang aking mata for 2 minutes. Ano ba naman? O, bilang. 1, 2, 3. Parang baliw dito. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, Ang bilis. 31, 32, 33, 34, 35, 36, Ang bilis. 37, 38, 39, 40, 41, 42. Salad? Sana nga, salad. Eh, pikit daw sa mata, isang ano lang eh. Okay, tapos na yung 2 minutes ko. Hindi yan. Madaya na ako. Ikaw na naman. Ay, di pwede. Ako na naman, oh. Ulitin mo. Bakit nababasa ba po? Sino ang susunod? Si Ramses ulit. Si Daddy wala pa? Ang galing na Daddy. Ano kaya ang spin the wheel niya? Mango ako, mango. Tignan natin. Sana hindi ako isa kilikili. Kaya ako isa kilikili. Mango, mango. No? Salad pa. Eating pizza. Wow! Salad. Eating Look pizza. at Chop. Eating ketchup! Eating ketchup po siya. So, ayan. Yari ka, mga pa naman Ketchup. yan. Ito po ang ketchup. Mga. No, ayan, wait. Baka, sige. Ketchup. Ketchup. Oo nga eh. Pero ngayon na ulit kami nakapag-bonding kasi medyo busy ang hobby ko. May Dahil pati nga, bakasyon din kami. Magka-Christmas. May pati bakasyon din kami. Bakasyon ng mga bata so hindi gaanong busy dahil walang modules. Kaya merong time sa pagbabonding. Kasi Hindi may gaanong hagard versus ang lola mo. Kasi dati talagang kahit inaabot na ng alas 12, kailangan pa rin tapusin yung modules. Pag uwi mo, banding din tayo. Yan. So, pupunta tayo ng Leyte. Uuwi tayo ng Leyte. Doon tayo magbabanding. Susunod. Sino kaya susunod? Kaya klase mo po siya dati na. Sino po?
Yay! Tatay. Si tatay, si daddy. Ano kaya ang kanya? Ito. Amoy, Ano? kili-kili. Amoy na Spin the wheel. Kili-kili ko dapat. Ako din. Haha. Kalamansi. Kain kalamansi. Oh, it's your time. Babawasan dapat. Anong babawasan? Ah, kain kalamansi. Dito? Ikaw, kung gusto mo yan, buo. Dito natin lang. Kalahati. Buuin mo na. Di harap na di sa camera. Sana nga kita tayo sa Leyte. Hindi naman imposible magkita tayo sa Leyte kasi taga Leyte din naman ako. Tapos yung ano mo, yung love mo, yung lovey-loves mo ay taga Leyte din. Kaya posible yan. Hindi ka makakanta. Paano kaya ito'y ano? Wait lang, Dad. Gusto ko kasi yung yung camera. Ano po? Hindi din pwede. Naka-layout. Paano ba? May okay na po yan. Isang nanonood. Hindi eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Galaway ko sa kalamansi. Kain ka. Ay, sorry, napindot ko. Kasi gusto ko siya i-landscape. Kasi di ba parang nasa gitna lang yung camera. Paano ba to? Tinatry ko kasi siya kung paano. Ikaw naman. Bagit. Yung buo ba? Yung buo. Ate, Buo yung tawag dito. kaya mo ba yun? Buo yung live. Hindi yung may kalahati sa gitna. Yan. So, nakakain na po siya ng Isang palan. may sarili silang mundo, naglalaro sila. Sarili nilang laro. Sino kaya ang susunod? Sana Taran, ako taran, ulit. taran. Yay! Tuwang-tuwa mo yung bunso ko. Ano kaya? Sana itik mango. Sana iting mango daw. May kilikili. Amoy kilikili. Kilikili pa. Ay! Sayang. Kalamansi. Ito guys. Ito ang masaya sa kalamansi. Ano kaya reaction niya? Ikot ka pa. Sid, harap ko sa... Gusto niya daw mangga. Harap ko sa camera. Yan. Uy, huwag mo Pipitas tingin. ako. Buo na yan. Buo na yan. Ito? Okay na yan. Okay yan. May buto po. May buto. Okay lang yan. Sige. Sip-sip lang. Oo, sisip-sipin mo. Oy, vitamin C din yan. Harap sa camera. Harap sa camera. Look, ikaw yan. Yan Ano? yung buto. Yung buto? Sip-sip lang. Sip-sip. Sipsipin mo lang. Ano, source of vitamin C yan. Kaya okay yan. Tanggalin mo lang yung buto. Huwag mo kainin yung buto. Bihira kasi ito mapakain ng kalamansi. O, ayan. Ako, wala pang kalamansi. Makakakalamansi ka ngayon. Maglalaway na naman si host Rogeline. Ipatamsak na lang daw premiere. Sure. Oo, sige, bibisitahin kita ulit mamaya. Punta ako sa bahay. Kasi hindi na ganong busy. Sige, bisitahin kita mamaya sa ano mo. Meron ka bang LS mamaya? Si Ramses ulit. Bisitahin din kita mamaya sa LS mo. Naglalaway na talaga siya. Ano kaya? Mango! Lunok ka na lang, laway ka na lang. Dali! Ano yan? Ilong. Pitik ilong. Ilong na naman. Dali! Pitik sa ilong ulit. Ayan, si Daddy pipitik. Masakit pa naman yan. Tatalsik. Mamaya, yan, baka tulog ka na. Hindi, mag-a-alarm ako. Puntahan kita. Thank you sa support pala. Supportahan din kita mamaya.
Yay! Si Si Daddy. tatay namin. O, Dad, kumuha ka na doon. Ay, wait, ano pala, ano pala yung ano niya? The action toy. La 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 la. Headband. Headband! Ah! Yes. Yes! Susutin niya yung headband. Buong, ng buong show na to, ng buong live na to. Show. So, siya yung Ay, sigurado makakapunta tayo niyan sa December 24. Kasi, ano yun eh, Noche Buena, di ba? Ano oras ba yun? Madaling araw? Ito naman po kay Daddy. So, ayan. Ang challenge niya, suot-suot niya yan hanggang mamaya matapos ito. Dapat kay JJ eh. Bago. Pag napili yun, nililipat yun sa'yo. Yay! Yes! Pag napili, Tuwa na naman siya. Hindi, pag kunwari napili si yung headband, nililipat ni Daddy yun kay Jade. Oo, ililipat yung kung sinong makano sa headband. Pitik tahinga. Eating ketchup! Pitik tahinga. Eating dalandan! Ay, pitik sa ears? Airs daw, airs. Pag-take kasi tayo. Pupunta tayo dyan. Pitik tahinga. Pitik sa tenga. Oo. O, Dad! Doon. Malupit ito taga-pitik namin. Punta tayo sa LS. Sa 24 yun, di ba? Anong oras pala yun? Sino susunod? Si Daddy. Hindi. Ikaw na. Oy. Ano mo? Si Daddy pa. Anong parusa mo? Parusa talaga. Parusa na naman. Punishment na lang. Headband. Headband ulit. Headband ulit. Bawal na siya, Faith. Ay, helbanda naman. Ulit yung namin. Pag ano. Ulit. Hindi wait lang. Wait lang, Dad. Wait lang. Yan ako! Yan ako! Yan ako! Ha! Nakakonect ba to? Hindi na. I-connect mo ulit. Paano ulit? Bawal yan. Kung kakaroon ako ng ano dito, kakaroon naman mga... Bayan na naman? Sa YouTube, bawal yun sa YouTube. Sa YouTube, kailan mo. Kuya, sumayaw ka! Sumayaw. Entertainin niya muna yung ating Ayaw makita! Ay, bawal. Bawal ha. Bim! Bagday na tintang-titi. Sino gusto kumanta? Let's sing! Uy! Ano na naman, nagsimula na naman. Ang gulo. Na naman. Dumaan bigla. Gayong sa atin. Wala. Ako. Ay, Jade. Okay. Makapanood. Jade! Okay. Sino ang susunod? Kuya. Si Ramses ulit. Wait lang, may babasahin lang ako. First prize, 1K cash. 4 winners? Okay. Isa lang ang winner mo sa sa 1K. Tapos, sa 4 winners naman, tig 50 pesos na load. Sa 3 winners, tig 100. And 1 winner, pa-play video sa play. Okay. 1 winner, pa-play video sa play. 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 1
Ang ganda niyan, ang ganda niyan, nakakatuwa. Sigurado ako, maraming pupunta dyan. Oh, spin the wheel, Ramses. Ako po? Ikaw ang may ano eh. Ikaw yung maparut. May kilikili. Amoy kinikili. Amoy kilikili. Easy. Ano yan? Pikit, isang mata for 2 minutes. Halika dito. Ako sana, ako sana, ako sana, ako. Wala. Pikit, wag, tanggalin mo yung isang. Oh, pikit. Tingin doon. Let's go. Okay. Pwede na. Tapos na. Sana kay Jade malipit. Sunod. Si Advance. Jade. Ano, Jade? Ha? Si Sana, bingo na pati salad. Mango daw, tsaka salad ang gusto niya. Sana advance. Ay, naku, ba't advance? Naku, advance. Kahit na chat Kain ng ket-ket. Ayan. So, kakain po siya ng ket-ket. Oh, wait. O, dito ka. Yan. Walang ano ha. Oh. Okay. Anong lasa? Parang may tuyo. Parang may tuyo daw. Grabe to. Parang may tuyo. Ayan. Uminom na ng tubig. Ang susunod. Dahan-dahan naman. Bakit ako? Guys, ako na naman. What? Ano kaya ang parusa ko? Tingnan natin. Amoy kilikili. Wag, ayoko nun. Kilikili. Ako din. Amoy Ayaw ko na. Magiging. Yes! Hindi din. Sino ba? Sino ba? Kinikilig ang paa. Ako. Hindi, ako. Kasi kinakampiyan mo. Dalawa. Dalawa. Yes, love! Dati mo na ikaw na. Ayaw ko! Wow, isa lang paa. Wait, 5 seconds. Anong 5? Wait, isang pair. Kaya. Tapos, napakadali naman ng ano na yun, challenge na Ito yun. mga massage naman, 5 seconds. Bawal ako mag-massage. Yes, massage ba yun? Ramses. May alam si Mami ulit. Ayaw ko. Daya. Ang daya eh. Ikaw po eh. Yun po ang gusto ng ano eh. Will. Talaga ako na naman. Daya nitong taga-ano na to May eh. kilikili. Ayaw ko kilikili. Amoy Okay. kilikili. Ako amoy kilikili. Oh, bigat pa ta ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Amoy kilikili. Ayaw! Ano ba? Ay, kilikili. Iba po yung kulay, Mami. Iba po yung kulay. Ano? Gumalaw yun. Di ba pa? Oo nga. Amoy na. Nice. Amoy kilikili. Grabe siya. Bawal yan. Walang kami. Bawal yan. Bawal yan. 5 seconds. Ito May. Tanggalin mo. Eh, madaya. May ginalaw yan ni Daddy. Nakita ko. May ginalaw yan ni Daddy. May nakita ko. Ginalaw ni Daddy yun. Kuya, alam ko din. May ginalaw yan ni Daddy. May nakita ko talaga. Totoo na. Parusa na. Okay. Totoo nakita ko. May ako din. Guna ko iba. 5 seconds. Tanggalin mo.
Ikaw ko? Dinadaya. Hindi pwede. Hindi pwede. Teka. Bilang. Bilang ka. Oo. Ay, sige. Already, magbilang ka na. Magbilang ka na to. Oo nga. Sabay tayo. Ano na? One, two, three, four, five. Ang Rexona. Ang Rexona. Rexona daw. Teka muna. Basta lang ako. Dinadaya ka na. Oras mo ng spin roll. Undaraya mga to eh. Ay, kaguluhan ito. Neho Kunz. Malaking kaguluhan to. Ay, ulitin mo. Hindi ko nakikita. Sago. Hindi po talaga yung nagdinalaw ni Daddy. Pinakita ko po. Yun ako! Si Jade. Sana hindi. Ano kaya ang kay Jade? Anong parusa ni Jade? Hindi yan parusa pala. Ano ang luck? Ano? Hindi. Parusa. Aoy! Diba? So, eating salad, ah. Eating salad! Ay, eating salad. Ay, ano? Neho Kunz. Eh, ano mo pala si Rogelyn, friend ko yan. Paki-subs naman. Mamaya, PM kita. Ano ko yan? Si Neho Kunz. Neho Kunz. Kapatid. I-ano mo siya ha. Tawag dito. I-sub mo siya. Dikitan mo yan si ano. Pasensya na. Si Lolo, ay kita yan ni Lolo. Pero gito na sabi. Okay lang. Ano ko yan? Very, very close sa akin yan si Neho. Kaya sigurado yan. Ano yan kamamayan. Eating salad. Isa pa. Subay mo ako ha. Anong samuhan? Ah. Ako lang. Wow, galing. Ayos yun. Ay, ano, tawag dito? Maggagawa na ako ng maaga ng congratulations. Kasi nagbayad, mami. Ayos yan. Na, may papalitan. Amoy. Charlie Boy. Si Charlie Boy, si Neho Kunz. Anahan mo siya mamaya ah. Guling, sana all. May pambayad. Sinong susunod? Siya po saan? Ay. Si Jim. Di ka naman. Jade na naman. Minsan lang siya dati. Ano sa'yo? Spin the wheel. Huwag na lang kung sino ang natapat. Amoy pa. Amoy pa! Amoy pa ah. Hindi! Five seconds. Oh, 5 seconds. One, two, three, Dinikit! five. Dinikit! Sabi, amoy lang, hindi dinikit. Paano nga ba mag-ano nito? Paano maglagay ng... O mano-mano na lang kayo. Hindi ko kasi alam paano mag-jacket eh. Oo, di kasi ako marunong maglagay ng jacket kung paano. Tawag dito. Tawag dito. Mano na lang. Neho Kunz. Mano na lang muna kasi di ko pa alam. Pasensya na. Pag-aaralan ko pa kung paano magbigay ng jacket. Oh, si Jade ang nanalo. Halika dito. Ikaw mag-spin para walang daya. Si Jade ang nag-i-spin para walang daya. Ayun na po, tingnan mo na po doon sa... Spin mo. Oh, spin mo, Jade. Diba? Go. Spin muna. Ay, no. May Ramses, Daddy. Spin mo na ang pangalan. May Ramses nga po, Mami. Mami. Ay, no.
Okay, ang tatay namin. Oh, Jade. Si Jade ang mag-spin. Madaya ka eh. Ano kaya? Ano kaya? Eating salad. Yay! Wow! Daya. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Hindi ah. We're eating salad. Napakadali. Naku, ayaw na ayaw ko nito. Pindutin mo name. Ayaw na Tapos ayaw ko may nito. makikita ka add moderator. Pindutin ko name. Tapos wala eh. Walang nakalagay na add moderator. Sana eating mango. Ayaw ko talaga nito. Ayaw ko. Di, racing. Yan ang lang nakalagay. Sasad ko sa'yo mamaya. Name. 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 Buti mo nag-kiss yan. Wala eh. May kiss. Ah, sa isang May kiss city. naman yan. Long press? Para masarap. Hindi eh. Kahit long press, hindi din. Ang sarap Asan ng yung salad. cellphone na isa? Ano po? Yung Wala isang po yung cellphone. load. Ay. May pa-load pala. Ganon ba? Wala no. Walang load yung isa. Walang load daw. May pa-load muna. Hindi pwede. Nandito ako ginagamit ko yung isang cellphone eh. Kita di ka lang. Ano na lang, mano-mano na lang muna. Pag-aralan ko pa. Susunod, dalawang cellphone lang gagamitin ko. Kanina po. Eh di yung isang cellphone na Samsung. Tapos ito. Plus mo lang sa Ah, ganun pala yun. Show? Ano yung show? Ipapakita po niya. Ayan po. Ipapakita po. May pangalan Lola Rosalia. Ay, nako. Ah, ganun pala. Yung isa, pang live. Yung isa ay pang jacket. Sige, sa susunod. Thank you, ha. Thank you. Okay, tuloy natin. Sino ang nag-ano kanina? Si Daddy. Okay, spin the wheel. Di mo naman kaya. Dito lang ako. Si Jade. Ikaw. Na naman. O, ano kaya? O, spin the wheel, Jade. May wait lang po. Ah, wait lang. Sige po. Same account dapat. Ah, Kilik-kilik. Lion naman! head down. Okay, ipapasa yung corona sa kabila. Di ba makita mo dapat? Oh. Paano mag-share? Di ko alam paano mag-share eh. Ganto ka dito. Paano share? Hoy. Jade, para pa sa camera. Para pinakita mo na ano nga. Ano ginawa mo. Wait lang. Kasi may tinitingnan ako, may